What's up, mga katoto? Magandang umaga po sa inyo lahat. Papakita ko sa inyo yung bangka namin at gawa na po, buo na. Yung kuya na yung katig. At yung Sabado, Linggo, nagtinda ako. Di ko natulungan si Papa, kaya di ko na videoan. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo yung ginawa ni Papa ko. Buo na po. Kaso yung mamaya, yayagyan namin katig. Tapos, ibababa na din. Yang mga katoto, ayan yung kabuuan na. Yan. Pati yung po, pininturaan na namin para maganda-ganda. Yan. May ano na din, body number para hindi kami uliin. Yung body number na bayan sa motor, body number ng motor, body number ng bangka. Ito po yung upo na. Yan. Ayan, ang ganda, diba? Tapos na, mamaya, yayagyan na yung katik. Tapos, bababa. Ito yung ano na, yung tinatawag namin timon. Yung payiko, yun. Yan mga katoto. Yan. Yan. Tapos na aming bangka, pwede nang yumao tuloy. Yan. Tapos na, ganda ba mga katoto? Okay. Aray ko na po yan. Yan. Yung pangalan ng bangka na to, pangalan ni Mama. Ate, yung ito dun sa munisipyo namin, pangalan na. Kaya pangalan ni Mama nilagay. May PM, may EP. Yan. Mga katoto, hanggang dito na yung video namin. Abangan nung tutunog ko na video. May yoyotek kami bangka. Paalam. Thank you.